ayun, kamusta mga Amuskol? Here we go again. Welcome to my channel, Amuskol TV. So, alam niyo na siguro ang gagawin natin ngayon. Meron tayo ditong Giant MTB again. Ayun siya. For another bike check. So, this model is ATX 2019 model. So, ibabike check na naman natin siya ngayon. This MTB owned by Kabatang. Shout out sa iyo dyan, Marlon Tenorio. Yes sir, thumbs up naman dyan. Mapapansin nyo, naka-jacket tayo ngayon kasi winter na, malamig na dito, no? So, yung panahon, ayan, medyo madilim kaya hindi tayo makapag-rides, pero try natin mamayang hapon kung makakapag-rides tayo, no? So, simulan na natin, pero bago yon, intro muna tayo. So ayun, simulan na natin ang pagbabike check mga master, ano. So umpisahan natin sa model. This is Giant ATX 2019 model. So ayan siya. Alux ang kanyang frame. So sa frame muna tayo. Ang simulan natin sa frame. Ang frame niya ay medium size. Ayan mga master. So red, ano. Ayan ang kanyang frame. Suabe-suabe mga master ang kanyang frame, ano. Ayan. ATX 2019. Ayan siya. Ayan. Ayan ang kanyang frame. So dito muna tayo sa may seat post. So ang seat post niya dito, ang gamit niya ay Giant Sport 30.9 ang size niya, no. Ayan kanyang seat post. Naka quick release siya, no. Quick release Giant. So akyat tayo dito sa kanyang saddle. Sa kanyang saddle, ang gamit niya dito ay Labisi. Ayan ang kanyang saddle. Nakaiba yung forma niya, no. Ayan, Labisi. Ayan mga master, ang saddle niya. Medyo may pagka matigas ng konti, pero suabe. Tamsak. So ayun, akyat ngayon tayo dito sa kanyang stem. Ang gamit niyang stem dito ay FireEye alloy. Ayan siya, makisig. Ayan ang kanyang stem, FireEye. Pagdating naman dito sa kanyang handlebar, ang size nito ay 780. So ayan, EC90. So carbon siya, no. Ayan siya, carbon ang kanyang handlebar. Ayan ang kanyang handlebar. Suabe-suabe yung haba, no? 780mm. So mapunta ngayon tayo sa kanyang brakes. So ang gamit na brakes niya dito ay Tektro. Ayan siya, Tektro hydraulic brakes. Ayan siya, Tektro. So sa kanya namang shifter ay naka Shimano Alivio. So 9 speed siya, no. 1/9 ang kanyang speed, ano. Naka single speed siya sa front. Ayan, single speed sa front. Tapos sa rear ay naka 9 speed siya, no. Ayan. So ayos na. So baba tayo dito sa kanyang fork ngayon, ano. So ang fork niya hindi naka remote lock out. So naka manual siya, no. Ayan, lock, open, lock. Ayan. So ang gamit niya dito nga fork ay SR Santur XCM. Ayan. So
120mm travel siya, no? Ayan. Ang size niya ay 27.5. Ayan, mga sir. Swabe na, oh. So baba tayo ngayon dito sa kanyang crankset, ano? Mapunta tayo sa kanyang crankset. Ang gamit niya dito ay SRAM. Ayan, SRAM Eagle Technology X-Sync 2 SX siya, no? Ayan. So ang teeth niya ay 34 teeth. Ayan. So single speed siya, no? Sa kanyang front, ano? Ayan. Angas ng kanyang crankset. Naka SRAM si sir. So dito tayo sa kanyang pedal. Ang gamit niyang pedal BB Max. Ayan, alloy BB Max Fly siya, no? Taiwan made. Ayan. Suabe. Ayan. Punta tayo dito sa kanyang cogs. So ang cogs niya dito ay cassette type. So ang gamit niya ay Shimano HG. Ayan. Stainless siya, no? So 9 speed siya, no? Ang teeth niya ay 11 to 36 teeth. Ayan siya. Shimano HG. Ayan. Bagong linis pa yata to. Punta naman tayo sa kanyang chain. Ayan. Nakagintong kadena siya, no? Kadenang ginto. Grabe naman yan. Nakakadenang ginto. So ang chain niya dito ay KMC gold chain. Ayan. Gold na gold. Yamanin. Ayan. Kanyang chain. So dito na agad tayo sa kanyang rear derailleur. Ang gamit niya sa rear derailleur niya ay Shimano Alivio. Ayan mga sir. Ayan. So bali 9 speed nga siya, no? Ayan. Shimano Alivio. Sa front naka single siya eh. Ayan, oh. So swabe naman, ha. Kung hindi ka naman kakarera at pang ano mo lang, pang bike mo lang. So swabe na yung ganitong set ng gear, ano? 1x9. Ayun. So dito muna tayo sa kanyang rotor. Sa rotor na gamit niya dito ay PRG. Ayan. So ang size ng kanyang rotor ay 180mm. Ayan mga sir. PRG. Ayan. Rotor niya. So rear and front siya, no? So 180mm din siya sa front. Ayan. Maganda talaga yung rotor ng PRG, ano? Ayan. So 180mm. Ayun, mapunta naman tayo sa kanyang hub mga sir, ano? So sa kanyang hub ang gamit niya dito ay Genova Maverick Big Dipper. Ayan siya. Ayun. So loud hub siya, no? 32 holes, 6 poles, cricket sound. Ayan, no? Cricket sound mga sir. Ayan. 9mm quick release. Ayan siya, naka quick release siya, no? Ayan. Genova. Aluminum siya, no? Ayan. 6 poles. Kanya namang rim set, ang gamit niya dito ay FireEye alloy. Ayan, FireEye siya, no? Accelerant. Ayan. FireEye accelerant. Ayan. So red alloy siya, no? 32 spokes. Ayan. So rear and front FireEye. Ayan. 27.5 ang kanyang gulong, ano? Ayan ang kanyang tire. Okay, last na to. Sa tire na tayo ngayon. Siyempre sa tire, suking-suki ng mga bikers dito sa Taiwan, Maxxis. So Maxxis Space ang gamit niya dito. Ayan. So ang size niya 27.5 by 1.95, 65 PSI. Shield. Ayun. Maxxis, suking-suki yan dito, ano? Mga Maxxis na gulong. Ayan. Rear and front. So ayun, ang kanyang Giant ATX 2019 model. Ayan. So ayun,
dito na natatapos ang ating pagbabike check. So kung inabot mo na naman to hanggang dulo, so salamat sa suporta kapatid. At sa susunod na mga video natin, meron na naman tayong ibabike check. So may dalawa pa yata o tatlo pa tayong nakapilang ibabike check. So abangan nyo lang yan dito sa ating channel, Amoskol TV. Thank you so much for watching. Goodbye.